oregano leaves. Hinabad ko muna para mawala yung dumi-dumi. Ito na yung pan. Tapos, lagay ko lang yung oregano leaves. Magic. Sama. Papansin mo parang nag-iba yung color ng leaves. Pag iba na yung color ng buong leaves, saka mo lang siya ibabaliktad. Ito, right ito. Nasa gilid. Si Aya kasi nun, effective. Wala kaming ginagamot kay Aya. Try ulit namin ngayon. Parang 3 days lang na ganito, morning saka evening bago matulog. Wala na agad yung niya. Busipon niya. Yan lang, baliktarin mo lang. Tapos kapag okay na, yan. Tapos mo na. Okay. Yan, once na heat up na yung mga leaves. Yan, dinidikdik ko lang. Dikin mo lang hanggang mabasag. Nasa make sure lang malinis yung kamay mo kasi kakamayan mo ganyan. Ilang seconds pa dapat maghugas. Pag tapos may happy birthday. Hindi ka nag-happy birthday. Wala, tamad ako. Yung ba, tinatamad kayo pag Ibang tao dyan? Kinamay. Oregano. Si Aaron ba yun? Ano? Aaron si Aaron? Oo, dalawa sila. Hinahati ko. Sorry na Aaron. Hinunguya Aaron. Hindi mo hinunguya. Si mami ko na kumakain yan. Ha? Oo. Kanina? Hindi. Sabi niya na nakaraan ng pandemic. Nanguya na kahit mapait. Ito, isang tablespoon. Yan ko yun, suka. Ito, magandang brand ng ng honey, Ligwan. Ano siya, matamis. Luna, miinom ka ba ng ganito? Meron pa pa inumin si Luna. Pag ayaw niyang inumin, kahit dropper mo na lang. O kaya kontian mo. Siguro mga 3 leaves. Para lang mainom niya. Yung dalawa kasi sanay dito eh. Gusto ni Aya to. Kasi para siyang calamansi juice ang lasa niya. Oh, show to Luna. You're drinking this oregano. Aaron. Is this mine? Yeah, you wait for show Aaron. muna ate. Aaron. Ikaw muna first. Say, ano muna, ate Aya? But Aaron. Aaron. How about Aaron? Wow! I-pause mo muna. Wow. Oregano. Bang matapon Aaron. Aaron, ikaw muna. Drink. Bottoms up. Go. Bottoms up. Good job Wow. Want water? Water? Oh, I got water. Is it good?
Is it good? Water. Yung mag-water kayo. Baka mag-cough lalo yung dala mo. Good job.